ito yung pinagawa natin dito sa bahay. So makikita nyo gumamit kami ng steel matting. So 2x2 na tubular na GI. So yan na mga boss. Okay na? Bakit? Shoutout buddy. Buddy, namiss mo ba sila buddy? Namiss mo ba sila? Walang umabi. Salamat buddy. Consolidated. All over the pagkakapo ko 250 per mita. Tapos sub-support. Magkano yung sub-support din nyo? 77. Good morning po. Ayan. So welcome back to my channel, Mac Lagunilla Vlog. Siyempre kung bago ka lang sa ating channel, mag-subscribe ka na po mga boss. So pakipindot na rin po yung notification bell para updated kayo sa bagong videos natin. Siyempre maraming salamat nga pala sa mga nag-like at mga nag-comment do sa last video natin. So maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po yan kasi sa channel natin. So siyempre pag napanood mo tong video na to, so, paki-like na rin po itong video natin mga boss. Siyempre mag-comment na rin po kayo. So sabi ko nga malaking tulong po yan sa channel natin. So ayan mga boss, maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre bago tayo mag-umpisa, gusto ko munang i-shoutout yung mga nag-comment doon sa last video natin. Siyempre shoutout kay JR Anora ng New Zealand from Roel Pascua. So ayan sir. Kay Sayon Rain from Camp 6 Tuba Benguet. Shoutout din kay Palitada King. Senki Vlog Construction Ideas from Dingalan Aurora. Yan, shoutout din kay Romeo Aquino and family from Canada. Yan, shoutout din kay Biner Bitrillo from South Korea. Siyempre shoutout din kay Randy Bios watching from Siblot San Nicolas, Pangasinan. Raymond Pangasinan. Siyempre shoutout din kay Raymond Heronilla. Yan, siyempre happy birthday po kay Sir Reynaldo de Luna, Oragon. Yan, birthday niya sa November 5. Ayan, happy anniversary na din po sa kanila kay Mrs. Kay Mr. and Mrs. Marepe Mejia Oragon from Rica, Oragon. From Pulong, Malasigi. Ayan, siyempre ayan, shoutout din kay Harry Amer from Marawi City, Minda. Okay, siyempre ayan, shoutout din kay Metaverse. Okay, so yan po yung mga nagpa-shoutout. Siyempre kung gusto niyo magpa-shoutout, shoutout lang po kayo mga boss, magpa-shoutout lang po kayo, mag-comment lang po kayo rito. So ayan, malaking tulong po yan sa channel natin. Siyempre huwag kong kalimutan na i-like itong video natin mga boss. Okay, so ayan, dito tayo sa bahay. So kaninang umaga, so ito yung ginawa nila kaninang umaga. Yung mga hindi nila natapos nung nakarang araw, yun ang tinapos nila kaninang umaga rito. So ayan, puntahan natin mga boss. Okay, so dito, so makikita nyo rito. So ito yung pinagawa namin dito sa bahay. So makikita nyo gumamit kami ng steel matting. So 2x2 na tubular na GI. Tapos 2x1 na tubular. Tapos flat bar. Tapos 2x2 na tubular.
Ano pa ba? Siyempre, pintura, primer. So yan po yung ginamit natin dyan. Tapos pinapinturan na rin natin doon sa loob. Makikita nyo kulay white na yung sa loob natin. So pati dito, pinipinturan na natin. So yan yung pinagawa natin dito sa bahay para hindi makapasok yung mga pusa at mga aso. So marami kasing pusa rito at aso. Kung tutuusin, dalawa lang yung pusa namin dito. Kaya lang pagsapit ng gabi, so dumadami na sila. Pati aso namin dito, isa lang yung aso namin. Kaya lang paggabi, marami na sila na nandito sa bahay namin. Dito na sila tumatambay. Tapos isa pang pinagawa natin dito, itong extension dito. So nilagyan natin ng bubong. So andyan na yung mga washing machine. So ayan, pwede na tayo maglagay ng kahoy dyan para panggatong doon sa di kahoy nating kalan doon. Paborito ni Mrs. na gamitin yung nandun mga boss. So hindi ko na may papakita. So medyo maikot pa kasi tayo eh. So ayan mga boss, ito yung ginawa nila. Mga kasama natin yung mga taga-Anaw, yung tao natin doon sa Anaw. Ito yung ginawa nila mga boss. So ginawa nila ng bubong, tapos siyempre gutter, tapos inside gutter doon sa dulo. Tapos itong kubo natin, so pinatungan namin ng yero. So may butas na kasi yung kubo natin, tumutulan na dun sa loob. So pinatungan lang namin, hindi na namin alis yung dating pawid niya para presko pa rin. So para presko pa rin siya, ayun mga boss. Okay, so yan po yung ginawa natin dito sa bahay. So para magka-idea lang kayo kung magkano yung nagastos natin dito, labor and materials. So gumastos tayo ng 56,563. So yun po yung nagastos dito sa ginawa natin dito. So ito lang, hindi pa kasama yung bubong. Siyempre andyan na dati yan mga boss. So yan, ganun ka mahal ang mga materialis ngayon, pati labor. Pero okay na rin kasi maganda naman yung naging resulta niya. Okay, so ngayon nga pala mga boss, pupunta tayo sa Anaw project. So ihatid natin kasama natin doon para magsimula ulit sila doon sa project natin doon, para masimulan na yung cabinet. So nakapagtabas na sila doon, ngayon magbubuo na sila. So andyan na sila mga boss. Tapos magdala na rin tayo ng baseboard para doon sa salas, sa living room. So lalagyan natin ng baseboard dyan. So nakakarga na rin dito mga boss. So ayan na mga boss. Okay, so ayan, so naka-ready na sila. Okay, so dadaanan na rin natin yung kitchen cabinet doon kila Buddy Noli. Tingnan natin kung ano yung mga natapos nila. So ayan na sila mga boss. Oh, shout out. Tapos na sila. Thank Tapos you na. sa Ayan. inyong tanan. Ayan, thank you sa inyong tanan. Balik na naman kami ng Anaw. Ano na naman sila. Ano? Okay, so tara na. Salamat. Tapos Okay. din yung gusto kong ipagawa. Ayun, masaya na si Kaya na Mrs. ako. na ano na yung gusto niya ipagawa sa bahay. Okay, tara, punta tayo. Dito tayo sa kila Buddy Noli. So i-update natin yung project dito. Tara. Okay, update. So ayan na mga boss. Okay na? Re-return ako. Bakit? Sobra atin. Maglapat na yun daw. Nagre-repair. Solo ah. So andun yung iba, tignan nyo. Tama ko nito. Tignan yung iba. So ayan mga boss. Hoy! Ang pagbabalik. Ano mga yung sounds natin. Buti bumalik ka. Okay, so yan mga boss, ito yung sa may Center Island. So ayan, malapit na to mga boss. Kailan ba kaya tayo makapag Mga next week na ta, magmamasilya pa kami. sige, next week daw sabi ni Buddy Noli. Okay. Bakit? Ang problema nito, hindi pa pala tayo pamilya. Ah. Kalimal nung dito. Wala pang tornilyo pala to mga boss. Dito lang na... Ayan, tutornilyo pa natin. Okay. So ayan ayos.
Okay, yung iba naman. Pero nabuo na lahat. Buo na lahat. Okay. So nabuo na daw lahat ba sa binili ba din uli? Saan? So may ano? Pero na-cut na namin ng 45. I-mount na lang namin. Okay. After nun, mamatil na kami. Yung drawing nga makita nyo, baka makalimutan nyo kung saan banda. Oo. Andun yata? Doon ba? Yung gano'n niya, L niya? No. Ito doon yung harap eh. Doon yung andun yata ang alam ko eh. Dito yata, kasi Hindi. nakaharap yata. Nakaharap pa Likod to, likod to, likod. likod to. Oo. Ito to. Oh, doon. So, doon tayo. Okay. So, oh, may kanal yan. Gawin mo ng group yan. Okay. So, yung iba nandito na. Okay na. Okay. So, ayos na mga boss. Bali, pwede nang i-deliver ito pagkatapos na ito. Okay. Ayos. Ano ba yan? Natin ko lang yan. Okay. Wala akong mathematician siya. Okay, so yan lang yung update natin ngayon. So, sa susunod, baka mag-deliver na tayo. Ayos. Okay, so ayan mga boss. Bali, i-update na lang natin to sa susunod na araw. So, punta muna tayo sa project para ihatid yung mga kasama natin. So, tara. Kaya ganyan buwan. Salamat ay. Kaya nante. Okay. So, bili lang tayo ng bigas. Okay, dito na tayo mga boss. Okay, balik tayo ulit rito sa project. So, baba muna tayo ng gamit. Ayan na. Oh. Bate. Oh. Oh, bate. Andiyan ang mga kabady niya. Ay, huwag kang tatawan! Okay. Sarado? Para hindi nila pakilaman siguro. Sinarado nila. Shout out, buddy. Buddy, namiss mo ba sila, buddy? Namiss mo ba sila? Yung dalawang buddy Isa natin, buddy. Yes, something to kaysa ano? Gusto mo nga? Ang ganda oh. Ganda! Ganda na, buddy. Maganda na, buddy? Apa? Ayos Okay ba, buddy? Okay, so yung mga boss dito maglalagay tayo ng baseboard. So dito, yung dala nating baseboard kanina. So diyan natin lalagay. So dito sa may living room. Okay. So ito lang yung update dito. Ayan. So kalat-kalat yung mga board natin dito. So bubuin na nila ito bukas siguro. Bukas na kami magsisimula. Okay. So ito. Nakabit na yung mga ilaw. So ayan, lahat dito may ilaw mga boss. 3 watts. 3 watts na warm white.
Okay, ganda. So, dito yung iba. Lalagay natin dito yung kitchen cabinet. So, ito yung mga parte niya. So, lahat ng mga nandito pupunta ron. Okay, so mag-i-aging pa tayo bago tayo magbuo. So, dito naman ganun din. So, may cabinet tayo rito. So, itong mga to pupunta dyan. Tapos ito, so dito naman pupunta yung mga yan. Okay, ganda na. Ayos, so pinag-uusapan pa namin yung pintura dito sa labas. Kung gagawin na ba namin o saka na lang. So yun yung last na usapan namin dito. Ikot tayo din. Papa. Okay, so dito okay na. So yung railings na lang dito, yung stainless na railings na lang hindi pa nagawa. So doon sa taas na kapag pintura na tayo doon, so yung mga bintana lang ang wala. So yung mga awning window natin, itong mga to. Ayos. Okay, so ito, dito naman pupunta ito. So may kwarto. Itong mga board na to. So nakatabas na lahat. So assemble na lang. So mamaya bibili rin siguro ako ng ng concealed hinges para dito. Tapos drawer guide. Okay, pahinga lang tayo sandali tapos alis na tayo. Ayun, nabutan na tayo ng ulan mga boss. So pupunta pa tayo sa Wilcon Tarlac para bumili ng conceal tapos drawer guide. Kung meron ng continuous handle, bili na rin tayo. Kasi si Ton darating na bukas, dadaan siya sa bahay para may sabay ko na sa kanya yung mga bibilin natin para may ilagay niya rin dito. So nandun kasi sa bahay yung sasakyan niya, yung owner niya. So pag punuhan niya yung owner niya, di isabay na natin yung mga may bibili natin ngayon. So ayan, punta tayo ng Wilcon Tarlac. So ayan, katatapos lang ng bagyo, meron na naman yata. Ang lakas ng ulan kagabi, ang lakas din ng ulan doon sa bahay. Sobrang lakas ng ulan. Okay, so dito tayo sa Wilcon Tarlac. Good afternoon. Nabili tayo ng concealed hinges. Wala, alas 5 na, wala na yata yung suki natin, baka nag-out na. Ano na yan? Ako na yung bakat. Bakat? Lumatagak. Concealed hinges, 38 pieces. Number 1? Full overlay. 38. 1, tapos sa J half 12. 19 packs? Oo, hindi. 38. Drawer guide. Awampay. Ada, drawer guide. 16 pieces. Size 16. Ay 40 aja na. Continue sa Dan. Adi lang ang nabating na duwa. Mahal lang bitak na sa. Awan sa. Ang pwede ano, kano sa umpat ajay? Ako order na ulit pa nga ng mga pwede sumakot. Aji tag 800 na, 850. Awampay sumakot. Pati pwede nitang higugin mo. Na. Mano kailangan mo? Adi ano kailangan kaya? 18 pieces. Ayan. Mami G, anong ship ni bata? Pares lang aja ano na, half na. Kaya mga boss concealed hinges.
full overlay tsaka half overlay, 250 po ang isa. Okay. Tapos sub support. Magkano yung sub support ninyo? 77. 77. So ilang piraso kaya to? 2, 4, 6, 8, 10, 12. So 12 pieces ang isang ganito. 77 ang isa. Tapos yung drawer guide mo, magkano? Yung 40. 644. 6, 599. 599. Yung ano ba yun? Ano yung soft close? Soft close yan? Yan? Yes, sir. Ito hydraulic mo. Hydraulic. So mga boss, 22,876. Yun. So yun ang binayaran natin. So wala pa dyan yung pang-hanger natin, yung rod. Tapos yung sticker ulit. Sana. Sticker. Oh. Ayun. Wala pa, yung nasa bahay yan. 124, sir. Ayun. Sir, thank you. Thank you. Thank you, Bagat. Ayun na. Ano? Firman mo na eh. Okay, thank you. So, 22,876. Ayun. Okay, patid na lang. Oo. Okay, thank you. Sige, ma'am. Ano ba? Yes, sir. Yan na sa Ranger na lang. Kaya ibubuksan ko yung sa likod. Okay, thank you. Dito na lang sa loob. Pupunta pa ako sa City Hardware. Ay. Okay, thank you. Hey, shout out. Thank you, sir. Okay. Uy, nakalimutan ko yung cellphone ko. Inatid mong taga Wilcon. Nakalimutan ko dun sa cashier. So hinabol nila, buti hindi pa ako nakaalis. Ayan, maraming salamat sa mga empleyado ng Wilcon. Okay, so ayan, hindi na tayo nakapunta sa City Hardware mga boss, kasi traffic na rin nung kanina mga boss. So marami na po kasing sasakyan kanina, so ginabi na tayo dun sa daan. So ginawa ko, bumalik na lang ako para umuwi na lang dito sa bahay. So ayan mga boss, bali bukas, baka sa kanilang siguro ko pupunta dun mga boss. Baka susunod na araw o kaya baka utusan ko na lang si Ton na siya na lang bumili ng materialis natin para sa project. So ayan mga boss. So ayan, siyempre maraming salamat sa mga nanood ng video ito, sa mga laging sumusuporta sa ating channel, sa mga nag-comment, sa mga nag-like. Maraming salamat po sa inyo at malaking tulong po yan sa channel natin. Siyempre maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel natin. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog bukas. I-update po natin yung ibang project natin. Okay, ingat po tayo lagi at God bless.